Ano yung plano mo ngayon sa iyong kinabuhi? Lami, maglaki man eh. Maglaki ka? Ginawa ko tarong, oy! Kasi mama gusto man siya apo niya. Dili mo ko. What if si Ricky, siya ang maglaki? Di niya kaya. Pero ikaw, kaya mo maging lalaki. Nagtry kong maglaki ko. Nga makakita ko ka ng gwapo. Hala, oy. Mausab na po. Mausap, maghanap man jud ko, oy. Kung hindi talaga natin kaya yung itago, oy. Kung bayo tayo, bayo talaga tayo. Pero kung gusto mo magkaanak, itry mo din. Try. Gusto mo magkaanak? Gusto mag-apo niya ako. Gusto po kumunta makakita sa kong liwat. Oy, gwapo bag, di ba? Kung saan man nato. Na, oy. Nga, imbes sa babae ta maibog, sa iyang kuya man ta magkagusto. Di ba? Magandang adlaw and welcome to Buang Buang Talk Show! Yes, so mga buwang-buwang sa adlaw na ito, ang ating talagang makakauba na isa sa pinakakugihan, pinakaguwapa syempre, at syempre mga buwang-buwang pinakamatinabangon sa pamilya. Ladies and gentlemen, we have here tonight si Manang Rex. Yes! Uy, Ginoo ko, fine. Kuyawan mo, minong nasapian, nakagsugal. Hoy, Manang, finally nakita na dyan tika ay. So actually, sige ko glantaw talaga sa mga videos mo, yung naliligyas ka palagi. So Manang, kumusta? Feeling young. Gwapa. Okay ra. Okay ra, no? Siyempre, kung yung anak ka gwapa, okay kaayo. Yeah. So Manang, so first, sino si Manang Rex? My God. Emotional na ka? Yes. Because bitaw sa tinulala lang jud is kami sa una wala jud, wala kay akong mama mag-umara, akong papa mag-uma. Then 10 mi kabok nga magsuon. Oh my God. Grabe ang sacrifice ako ang pamilya sa akong mama magpapa, makita gyud nako nga bisag unsa namo kadaghan gitaguyod gyud niya nga sa maayo nga pamaagi nga dili mi mapas mo. O bisan pa sa una nga is gusto kong eskwela. Then mo na akong mama nga tama na mi nga kanang makasulat lang mi. Kaya ang uban na kanang makasulat mi ngalan makabasa-basa mi. Kay amo ana pong Mga igsuon mo pa-eskwelahon. Kay tungod sa so yung goal ng kadaghan. nanay nyo, hindi basta kayo makahuman kayo ng pag-eskwela. Ang gusto lang nila makabasa lang kayo at makasulat para hindi kayo maiilad pag mani kayo sa patag. So pang ilan ka sa magsuon? Ikatulo. So isa ka din sa nagtataguyod din ng pamilya na tumatabang. Yes. So ayun yung mga hinihimo mo doon sa bukid Manang. Tabang kong trabaho sa ko ang mama sa uma. Pagdadaro, yung pag-aararo. Gunara mo alampas. Huy, Ginoo ko. Walang kabaw doon? Wala may kabaw, hindi may ka-afford, mahal kaayo. Ang kabaw baligya. So instead inaararo, ginugunan nyo lang. Kuan, lampas, then guna. Mura na mong gigamit jud sa mo ang bukid. Pangbukal sa yuta. Mm-mm. Huy, Ginoo ko. Tapos gaano kalaki yung suhol? Sa una 100. Ang isang adlaw? Oh, Sa isa katao? yes. So kung magtatambong kayo, pulo kayo kabuok, meron kayong 1,000. Dili pa po ito katrabaho tong uban kay gagmay pa man. So makakuadra po mi 3 ana or pila mi din. Mo na to among pila among kita mo to sibuan mo sa bitsin, bulad or kanang pina nga gamiton jud sa amuang kuan panimalay. Mo kita mong siguroon bahalag di makakaog lami mga ibog-ibog rami mo dugsong diri sa kuan may ibog-ibog rami ang litson nga gituyok-tuyok no. Basta ka mi makakaon ano dami man kaayo guro na. Oh, so by the way mga buwang-buwang, ito si Manang Rex, siya talaga ang igsuon ni kasi suwang na si Ricky, no? Di ba? So siya ang pangatlo daw sa magkakapatid. So syempre, ito daw siya mas may mabigat di daw to siyang kaagi. No, kung gaano kabigat ang iyong kaagi? Kana bitaw dili na to ma-feel nga tawo ta. Huy, Kay is sa una ay mura man gyapon mi kana bitaw dili ta ka feel nga kanang mura tag dili na to ma-feel nga tawo ta kay kana bitaw bisag ka ilara unsa diha agi-agian ra ta. Then karon ako nalipay pud ko nga murag hi anak murag na feel ay anak ko. nakasulti ka talaga sa iyong kaugalingon na kanang bakit parang ang unfair. No, Yes. hindi patas yung kalibutan, bakit kami nandito yung iba nandun. Yes, then dugay ako
trabaho og panimalay. Tumabraho ka Okay. sa panimalay. Ning kuan ko kay gusto ko makatabang sa akong pamilya bahalag gamay ra akong sweldo at least ug unsa may panginahanglan namo sa amo ang bukid mahatag nako bahalag advance ko perminti ko ga advance akong amo dari taga mahayag. So paano mo na pagdesisyonan na umanhin na lang dito sa Patag at magtrabaho? Makita na ko akong pamilya ba nga grabe murag gusto jud po ko nga mutabang nila kay for og didto ra pug ko what else kanang mga Palagi ka lang nagbubugkal ng yuta doon. then Nakikita mo talaga na wala ka talagang future doon. dayon kanang nakita po na ako nga sana kanang gusto ko mutabang sa akong pamilya. So nagtrabaho ka talaga dito. 2011 ninghawa ko 2024. From 2011, right, may tissue. Kaya may manang, ha? Kala mo hindi namin afford yung tissue. Wait. Ito manang, hawiran mo na lang yan daan, ha? Bakit yung silupin yung tinrapo mo? So manang, nagtrabaho ka dito from 2011 hanggang 2024. No? So yung sweldo mo dito, yun yung pinapadala mo doon sa pamilya mo? Nagtigom ko kay para among balay manggod kay kanang gusto pud ko nga kay sa kaliwat sa ko ang kaliwat sa ko ang mama kanang masuya ko ba nga kanang sina ilang balay amo kugon ra gihapon dayon og kanang hangin sus Ginoo ko manlupad ang kanang bubong namo diretso langit na inighangad kana ba. So nasusuya ka. Kaya numaog ka talaga dito. Nasulti mo talaga siyang kagalingon. Huy, Ginoo ko, magtatrabaho ako para makakapalit talaga ako ng sin. Yes. Habang nandito ka, ano yung mga napalit mo? Sa akong pagtrabaho, akong kuan jud nakapahimo mig balay pod katong among balay nga daan. Pero dili pa na nga karon kato yung kuan lang. Katong sa una pa. Oo. Kadto kay pilar po daw dako ang sahod dili baingon nga dako kaayo. Mo to naning kamot ko nga soon kanang dili mi kanang sana kanang Mahayahay na unta gamay. Yun talaga yung goal mo. dili mi parihat sa una nga kanang what else kanang bagyo-bagyo manlupad amo ang bubong then sana tas magtapok mi sa suok kay mangita mi way tulo then Kapag umuulan. then ang amo ang habol sako kay ako marang pa man ko sa sako sa unang sako mi then harina mo nang nagpasalamat ko sa Ginoo kung sa may gihatag nga opportunities ako sa may gihatag niya karon mo nang dili gyud usikan ang mga blessing nga ihatag sa Ginoo ibutang gyud sa maayo nga pamaagi Yes. kay dili tanan giswerti mo nang Exactly. Thank you, Lord. Yes, dahil kay huy, deserve mo man din yung grasya ng mga nadadawat mo ngayon kasi grabe naman yung paghihirap mo sa una. Uy, no, di ba? Ilang oras sa paglakaw nyo gikan dito sa Patag papunta doon sa bukid? og wala mi pamasahe padulong usay baklayo na mo ni mahayag tutulan amurag 3 hours. Uy, Ginoo ko. Tapos, kasi di ba, kapag numanaog kayo dito, tinitingob nyo talaga pagpalit yung mga panginahanglan nyo, gaya ng mga asin, mga bugas. So, nilulok doon yan papunta doon. Oo. Di ba napakahabog nung bukid na yun? Amo yung kayahon kay mahal ba yung pamasahe po diri padulong mahayag to padulong sa mga 300 back and forth. So makapalit man may nag-isda, bulad ba or asin bitsin. Munang No, baklayo instead na na lang. ipliti, ibaklay nyo na lang kasi mapapalit Ibaklay na naman lang. yun ng tinabal. Oo, usong tinabal sa una. Napakalamit ng tinabal, yung latalata ang unod ba? Ipapalis mo sa saging, no? Kumakaon din kayo niyan. Adili na karon. Wow! Wala na siya, So ngayon, hindi mo na pinapansin yung tinabal. Kaon gihapon Hindi man natin yan makakalimutan kasi kung dyan tayo nabubuhi sa una, Yes, di yan na na nato magiging kalimutan. paborito talaga natin yan. Papangitain talaga ng ating baba. Kay kanang mga gani mig bulad. Mao na din si mama hipuso ng ulo kay wala na tay sudan, may na lang ng ulo. Supsupon. Mao na poy kanon. Tuslo lang mo Tuslo nagsuka, na lang. napakalami na niyan. Ana. So ngayon, masusulti mo talaga sa iyong kinabuhi na hindi na masyadong gaano kalisod. Dili na kayo, dili na mi padya sa una nga kana bitong may lumig asin, may lumig ka ng bitsin sa mga silingan or wala may bugas. Kasi wala mang grocery man siguro doon, no? Walang nanininda. Naa. Kana bitong mamaylo ka din, kabalo kag naa din, balibaran ka, di ba? Mo nang
ana jud ko maning kamot ko. Unang ako pasalamat kay ko pasalamat sa ko ang unsay naabot ako ron sa akong pamilya, sa akong mga igsuon, sa mga suporta, sa amuang barangay. Grabe pud sila mo support sa ako. Balag ang uban di mo like kung share diha. Wala tay pakian ang nila. Hindi mo talaga yan mapupugos. Wala may pugsanay jud. So manang nadungog talaga namin na sa una daw, lumayas ka daw sa inyo, ha? Yun na yung nagtatrabaho ka dito or ano yung hinungdan? Bakit ka lumayas sa inyong balay? Ning layas ko ato is kanang marag ma-feel na ni Papa sa ko ang kanabitang bayot ko ana bunalan may or nay kanang mahubog siya. Dayon mura siya nay Kapag nanghubog siya, binubunog kayo. dili man kana mura siya kanang namiingon sa mo nga uy bayot imong ana mura siya umuulaw sa mo. Mura siya, ulaw siya. Na may anak siya na bayot. Ma-feel man jud namo masuko din siya uli balay din abot didto di mo magbayot-bayot. Kung ano din si Bigyan pa mama madawat. mo na din si mama nga sagdain na lang gud na bye kay dawato na to na kay anak man na to na mo nang wala puyo ko sa kong nanay. Lumayas ka. Saan yung nanay mo? Nasa patag. Oo. Then mo to na wala ko na ning uli. Ano yung nanay mo? Yung lula mo? Parinte ra pod. Oo. Dito ko dayon mo to dito ko ka ano ko uli di start ko dig trabaho. Until nakakita ka na ng trabaho. Pero sa Papa love kay nako kay kabalo jud ko nga og wala tong ginikanan wala ta ning kalibutan Yes, na. exactly. Mao nang ako dili ko magkuan og kanang mag say tawag anak ay kanang magtanong Magtanong, og Sama kanang, ng loob. kay pamilya jud na nimo og magkinaunsa. Exactly man ang daoy. O diba kasi yung ginikanan natin, hindi man sa hindi nila tayo mahal kaya kinakasabaan nila tayo. Tinatry lang nila ba na sana pwede ka pang maging lalaki kasi alaman niya kung gaano kalisod maging bayot dito sa kalibutan. No? Kahit nga tayo na sabihin natin na bayot na talaga tayo, napakalisod ba maging bayot dito sa Pilipinas? Yes, ang lisod ipit-ipiton, lisod kayo eh. Lisod kayo mag-ipit, di ba? Yes, di kay ko kabalo, sisisuwang rega tudlo na ko nga. Unsaon pasok, pagpasok. Di ba napakasakit ipiton? Yes. Pero at least, na-survive pa rin natin. No? Kaya pa rin natin magpakita dyan sa mga diskuhan na, oy, wala na akong ganyan. Nakikitaan talaga namin sa comment usahay na, no? Yung mga trending videos mo ba sa imuhang Facebook, no, yung palagi ka talagang naliligyas. Diba? Every time na mag-video ka, bigla kang nayayandak. Tapos, nag-million views ka. So, ang tanong ng bayan, scripted yan or talagang tinuod na naliligyas ka? Lisura ba mangitag viral ron. Hihimuin mo na tanan, di ba? Kaya siya, shout out is scripted na siya. Kay, og ambot po ni mga uban diha, oy, og kanang mga tinarong nga mga video, di man kaay mag-viral, pero kanang mga binuang. Kanang mga yandak-yandak, sige kag ka-viral, no? Maduk lang ko ba? Kaya basig mapipiang ka ba? Niundang na ko. Umundang ka na sa pagyayandak? Okay, ning sulinder na mo maghihilot dito. Gikapoy na talaga na pag-pislet ay yung mga hilotay mo. Sige siya hilot. Kuan ko magpa-video ko ana ko ana then. Wa na. Adri pahilot sa ako dito sakit akong balakang. Then mo ana Kasi lang. tinuod ba jud nabubundak ka talaga. Sakit man jud. Sakit man Pero jud siya. hinihimo mo na lang talaga para sa views. Yes, hininimo ko talaga ako buhaton ako ang tanan. Dili pod nga sa akong kalit sa akong pamilya pod para gusto jud ko nga mahawas jud unta pod mi sa kalisod. Mo nang karon salamat jud mi nga murag naghinahinay ni mig kuan. Ning angat-angat na pod mig. Dili man ingon nga taas pero at least At least may kausaban na talaga na masusulti mo na talaga na thank you Lord. Thank you Lord. Pero kahit gaano pa yan kalisod natin kinabuhi, kailangan pa rin natin magpasalamat. Kay uban gani no wala talagang gikaon pero tayo kahit malisod nakakaon pa rin. Yes. So manang paano ka nagsugod sa pag-vlog? Nagsugod ko og vlog is katong ning graduate ako ang kana siya nga kana bitang nagtrabaho pa ako nga kanang ninghila ko ato. Yun yung first video mo. Kay kana bitang ning graduate siya og grade 10, 12.
nasasakitan jud ko. Sasakitan ka. Okay. Nakita na ko tanang mga ginikanan nga naka health, naka sapatos. Tapos kayo, Samantala akong mama, maradyo kog na. Ay, nasakitan Diyos ko, ka. Lord. Moto ng si mama ray gachinelas Spartan. Mangita ko pa maagi para makuan mauto ning dagan ko ni Ma'am Tata Alberio. Ko namo pud ako iso dito ga trabaho ko, ma'am, pwede manghulam og sandal. Kay marag nakuan ko ba nga nakuan gusto nga. Gusto makuan mo ko sa- talaga na yung ano yung kung ano yung mga sinuot ng mga kauban ng mama mo, dapat ganun din yung suot ng mama mo para hindi talaga siya kaminusan. Oo, mo to nangita jud ko paagi din. Ang uban man gud kanang ma-feel bitaw nato nga kanang ako arang mama gilantaw, maun kanang murag makita nako nga or muduol kaayo murag mo anak sila, murag ma-feel makuan jud makuan ako. Mabantayan mo parang lumilikay sila. Anak ko nga sagda ilang anak okay lang uy. So nanghulam ka ng sandal. Nanghulam ka talaga. Oh. Then dili pa gyud unta to suoton sa akong mama kay basindag iniglakaw niya malabay. Kay dili siya kabalo man. Hindi siya kabalo magsuot talaga ng heels. Pero sinuot niya pa rin. Gison ko go. Kaya mo to yang gitry bisag pagpaso niya makita na ko si mama. Naglisod. Dili jud siya confident mula kawan. Pero na video mo yun. Murag na ako yung video pa. Wala pa na ako na-upload. So may pag-rap pa. So yun talaga yung nag-udyok sa'yo na kinahanglan ko talagang mag-vlog. Baka dito talaga ako makakakwarta. Yes. O diba? So yung first video mo na sumikat, alin doon? Kuan jud to siya katong hotdog nga gitula. Yan din yung sinulti ni Ricky sa amin. Dinalaan mo ng hotdog yung mama mo. Then kuan to siya, kato siya nga time. Wa jud mi idibolo pa may ikapalit ato kay wala pa mo ko kita ato. Then, Pero hindi talaga alam ng mama mo kung paano lutuon. kay first time pag palit og hotdog. Ana ko wala man tay kuan kanang idibol, pwede ra kadtong nakita na ko sa gamayon lag sabaw. Kay kana igo ra maluto. Then ana man akong papa nga, "Bye. Sabuy na bay kay lami kay higop og sabaw." Ana siya, sige. Ato na punang apilan og kanang kamunggay. Mao to. Nya, wa man ko isulupin. Kami pa'y nagpo. Tapos tagaliog pa yung sabaw. No? Tagaliog ng kaldero yung sabaw. Pero malami. Lami, hurot ang sabaw. Gibahogan na mong luto. Lami man siya, kay asinan man gibitsinan pod. Yan yung napakanindot sa inyo, no? Kasi kahit gaano pa yan, napakakusog yung mag-appreciate ng mga pagkaon. Yung dati, yung mga tinabal, isa yan sa pinakalami. Mauna among paliton kay brato man. Kanang tinabal, kanang usahay ganun, mamalit mi di ana. Wala tag 20 kilo diha, katong pinaka-brato na gyud. Yung medyo lata-lata na talaga. Muna among paliton, daghano na mo. Then, or unsa pa mapalit nako para nang sukan pero karon dili nako atong mga kuan mo Okay palit. na may kwarta ka naman, syempre. Pero mo palit gihapon ko. Pero kinahanglan mo nang tumilaw talaga nung malami. Makakaon na mig balo. Sa una di mi kaon kay pila ba yung kilo. Ngayon, may balo na kayo. Nanami balo. Ginawa ka! Palit mi kasig. Makakapalit na kayo ng ganyan. Then tagaan pa mo mga silingan. Then ang uban dili pud matagaan kay daghan Hindi man talaga talaga igsoon kaya tagaan tanan. Kay dool. napakadaghan mo ba din sa iyong pamilya. Di ba yung mga igsoon mo, meron na ding mga pamilya. Like nag-asawa na. So sa inyong balay talaga, ilan na lang kayo nabibilin? Upat na lang mi, then ang isa to sa norte to sa ko ang igsuon dito sa norte ning kuyog tong among kamanghuran. Then ang nabilin dito si mama na lang, si papa, ako ug katong ako ang Igsuon pud isa. kauban-uban ako para mulugsong tungas para lang maka-wifi ko sa ubos kay mo nang ing aron mulugsong ko og kanang kuan mga 9 to 8. Then muuli ko mga ing arong orasa man nang magbalon ko kay para dili ko mapas mo kay naniwang ra ba daw ko. Hindi at least naging Sa sexy ka sexy ngayon. na Di ba? O di ba man, ang isa talaga yan sa napakalisod na, isa yan talaga sa pinakadako nga challenge sa iyong kinabuhi, sa iyong pagba-vlog, yung signal ninyo doon sa bukid. Kasi di ba, walang wifi doon. Naa siya wifi na sa patag. So doon sa bukid, wala. Sa Dito mua? sa bundok talaga ba? Sa iba ba? Wala. So kapag mag-upload ka ng video, kinahanglan mo pang numaog dito sa ubos. Kuan pa jud ko mulugsong niya layo biya. Pila ka oras? Bahalag dila mga di pug katag tungag oras. Mao to bahalag ulan, init, so mo gina ako ang Kinahanglan nanaog ginabuhat. ka talaga. Para maka-upload lang yun. Mo nang laban. Oo. Wala kang plano na babalhin yung mga ginikanan mo, dalhin mo lang dito sa ubos kasi hindi mo na talaga malilikayan. Yan na talaga ang kinabuhi mo ngayon kasi sumikat ka na eh. Kinahanglan mo na ng wifi. So para mas madali kang maka-upload, why not babalhin kayo dito sa ubos?
Akong plano ana sa amo kanang balayan ako karon. Gusto ko sa patag na lang gid unta na. Then maghimo lang gud mi kanang mag-umami. Mo na lang to dito na mi kuan pod. Dayon gusto man sa akong mama nga dito ra gyud daw kuno sa Bukid. kay gusto niya nga inignaog daw niya umana na mo palibot na mo umana diretso na ring pangguna ana nga pay guna uli ana mo na gusto Yung nila. manaandan niya, no? So kahit pupugusin mo, hindi talaga sila nanaog? Pero maningkamot ko nga makabalay mi sa patag Mananingkamot ka. kay natigulang na ba po na akong ginikanan nagkatigulang biya pod na kay basig dili na makaya nila mutunga sa amo ang kuan at least na anami balay pod sa patag uhon. Meron ka tagang balay doon sa bukid. Sa Inyuha talaga yon. Oo. Yung yuta na pinupuyan nyo doon, sa Inyuha din? Alright. Nice. Pero at least, no? Pero ako talaga mag-imagine ako kung ganun kalayo yung aking babaklayin, napakalisod. Parang hindi siguro ako mabubuhi doon. Lisod jud siya. Grabe samot nag dili ka anad mo nang kami gikaya kay nanad pud mi then mo pud mo kuan dito pang So manang breadwinner ka sa pamilya nyo. yes. Ikaw talaga yun nagpo-provide ngayon lahat. Yeah. Og unsay wala sa amoa, wala mi asin, wala bitsin. So Ikaw tanan, bugas. bugas ug wala pud ako ang mga igsuon bugas adto sa amo ang balay tagaan pud namo. O kasi nakikita namin sa video mo na kapag numaog ka talaga dito, kapag sumaka ka doon, tinatagaan mo na yung mga igsuon mo, napakadaghan mong dala at napakalipay Yes. ninyo lantawin. Og unsay wala nila basta naapod ko. Ako bahin Pero at least unahin mo muna yung kaugalingon mo, yung mga gusto mo, palitin mo din, ha. Wag mong ihurutanan sa paghahatag. So manang, so syempre, di ba, madato ka na ngayon, masusulti mo talaga na may kwarta ka na. Igo ra pod nga maka-afford ra pod siya sa amo ang panginahanglan Panginahanglan sa mo. bukid or makakuha na pod siya ganang makapalit mig abono ug mag-umami, makapalit mig unsay mga panginahanglanon makakuan nami maka-afford na pod. Provide na. Dili So gid- until now manang, hanggang ngayon, nangguguna ka pa rin. Tabangan ako akong mama kay akong mama is hilig kay garden. Natabangan na mo guna. Adlaw-adlaw talaga yan. Dili pud kaayo. Kana lang kanang mutubo siya. Gunahan, tabangan para dali mahuman. Kay akong mama grabe. May kasi madaghan kay utanon. Napakadali nga mabuhian ng tanon. Why not yung mga tanong mo doon, ibang babaligyan mo dito sa ubos? Or kayo lang yung kumakaon? Ang mga utanon namo, ang abot po damo sa mga utanon ipanghatag po damo sa mga silingan dito sa patag. Hindi nyo pinapabayaran? Dili. Amo lang po i-share. Bahalag ingadto lang pero kinasing-kasing man to ng mga paghatag. Diba? Napakalami Okay. sa pamati. Kung sino pa yung naglilisod, yun pa yung mga hatag talaga, nagikan talaga sa dughan. No, hindi kayo napupugos talagang ihatag na lang kasi hindi mahuhurot. Among ihatag na lang kay sa masayang. Kay na usik biya may na lang makakuan pud ang uban kaysa masayang lang sa amo. Pero di ba dagdag income biya sana yun kung ibabaligya mo na yung uban. Kasi napakalisod biya ng kinabuhi. Yung hinahatagan nyo dito sa patag, yung mga kaliwat nyo din. Alright. Kaliwat, akong nanay, ana. Kay namo may daghang utanon mo tong di na lang baligya kay lisod ba gihapon pud amo nya mo pambaligyaan niya. Utangon nya dira pud bayaran unya. So manang ano yung main income mo ngayon? Maura jud na siya sa Vlogging. akong pag-vlogging. So nabubuhi na kayo, kaya ra? Okay jud siya, dako kay siya tabang sa kuha sa akong pamilya, sa akong So masusulti mo talaga na nauusab na ang iyong pamuyo tungod sa pag-vlog. dili na jud mi nga pareha gid sa una nga maglisod. Karon nga murag makaginhawa-ginhawa na tagtarong. Then ug unsay kanang paliton, makapalit na pod lechong manok. Wow. Kakaon na mi ana. Nakatry na pod nadala na ako ang pamilya sa Moon's Grill, Jollibee, Mang Inasal. Dayon kuan nakakaon na po sila mga kanang wala nila natilawi sa una. Wala nila nakaon. At least Nasusulayan na. nahinay-hinayan na ako patilaw sa ilaha. Bahala Kasi di ba nakikitaan talaga namin sa video mo, yung ginikanan mo, napaka-ignorante pa talaga sa tanang butang. So hininay-hinay mo talaga silang anarin sa mga butang-butang kanang dito. makakaon sila usay guys minsan mama. Ari di ko mo kog spaghetti. Uy kay tamis man. Ganing anak ko mo mag-anad-anad na mo kay puhon basig makapalita. Kaon na mo pero si papa dili man jud siya oy. Hindi talaga siya. Tamis Hindi mo man kasi jud siya daw. naaanad. So yung una, ano yung tawag nila sa spaghetti?
Bihon. Bihon. Until now, hindi pa rin sila kakaon. Si mama mo try na pero dili jud daghanon niya kaon. Pero yung mga macaroni salad, nagaganahan sila. Si mama ganahan kay kanang di Matamis pa pili na na ko siya ganahan daw siya kanang salad kay kanang murag tinai ganahan daw siya. Dahil lami pag kumuhimo naman. Lami Kay ka mahimuan na. Nakakuan naman ko sa kuan ng trabaho ko makabalo naman ko magluto-luto og kanang mga kuan kanang mga lami nga sudan kabalo na ko. So, balik tas imuhang trabaho sa una. Di ba 2011 ka nagtrabaho until 2024. So ano yung mga naagian mo na napakalisod sa pagtatrabaho mo? Na grabe. Lisod dili at is akong amo is butan jud kaayo butan. grabe. Pero may mga adlaw talaga na naay adlaw jud nga kanang normal man ginang makasab-an ta, masayop ta kay dapat man jud na siya sila mo ano basig nalapas na dayta. Pero aside sa ganyan man normal lang talaga yan na masusuko talaga yung amo sa atin. Normal. Pero nasulayan mo na magkasakit talaga. Like magkasakit ka habang nasa amo. Yung Yes. mahuna mo talaga, sino man ang paatimanin ko. Ayun. Kadaghan ko nakatry ana kana bitong nagsakit ka din kanang kailangan jud nimo bakod, maghikay, manilhing. Unsa diha Kaya mauulaw ka man. kayahon jud nimo ang tanan kay maulaw biya tang atong amo mo ay mo hikay nya kita kuanan sweldoan ta mo nang Kahit tinihilantan ka, kahit nagkasakit ka, bisag kapoy tumindog ka pa rin. kayahon. What if Laban. hindi ka pa nabubuyong? Like, hindi ka pa nakukuyapan? Wala pod kay anad man kog trabaho mo nang anak ko bisag kapoy kayahon. Usay mo hila ko. Sus, napalang mo diri na ba kay gusto ko nga magsakit bitaw nindot biya gid kanang atong ginikanan ay mo atim Papangitain biya natin yung atiman ng ginikanan. lahi ra ba ginang lain tao. Mas nindot biya jud nga ang pamilya jud ang magkuan sa to mag-atiman kana bitang na feel na man ko. Sus, So isa talaga yan siya sa pinakalisod mo na agian habang nagtatrabaho ka. It's okay. kuan grabe dili na ko makuan nga kana bitang magsakit ka then kanang gusto ka nga kanang ug na lahi ra bagid sa ato or sa laing balay kay sa ato pwede ra man atong mama maghikay sila mo tamban sila maghukad sila magkuan pero og nata magtrabaho ta Mapupugos ka talaga sa pagbarog. bahalag kapoy kaya Ganyan na lang. kalisod, no? ampo na lang yun sa Ginoo nga ikaw na ibahala ako Lord basta ako maningkamot ko para sa akong pamilya. Pero at least nakasurvive ka man ng... Paano mo na pagdesisyonan na umundang na lang sa pagtrabaho? Kadtong nagsweldo na ko og first sweldo 7,000. Dako na ko mahatag sa akong pamilya, bugas, mga panginahanglanon hantod ning taas-taas ako ang kuan. Dayon nagkuan ko nangin na lang ko sa akong amo nga. Mo kuan na lang ko trabaho didto na ko sa akong Balay. pamilya. Then Sumugot din siya? Wala siyang mga yaw-yaw na... wala. Butan man siya din. Naana po akong amo nga. Okay ra na mo. Kay, naana mo po kay income. Buhian na ka na mo. Kay na naman kay income. Dako naman po di mo hang income. Ilang tuig yun? 2011? Tanan? Dugay kay ko. 13 years. Or 13 years. Sa 13 years na nabubuhi mo talaga yung pamilya mo doon sa sweldo mo. Kay kato ako ang sweldo bisag parang ako dako na gyud to. Mao toy ka nang mag-uma akong mama sa bukid. Ako tigpayt og abono, medisina. Diba? Provide mo yung mga panginahanglan nila. Nakatabang siya. So nagdesisyon ka talaga na uundang na sa pagtrabaho yung nakapag-sweldo ka na sa Facebook. Kasi para makapag-focus ka na din sa mga content makapokus na focus ako ang sa ako ang vlog. O kasi hinay-hinay mo biyang i-welcome yung mama mo sa yung vlog. Simula talaga nung sumulod na yung mama mo, yung mga igsuon mo sa vlog, napakakusog na ng iyong videos, di ba? Yes. So manang, syempre, meron ka talagang mga kaagi na hindi mo talaga makakalimtan gaya ng mga diskriminasyon. Di ba? Yung mga sulti ng mga tao ba na, uy, nuko, saan ba ng bayuta, uy, na may nadudungog kang mga ganyan. Yes. Kadaghan, sige. Ang dili dyan ako malimtan nga kanang barag nindulot sa akong kasing-kasing nga kanang bayuta. Wala man ay maabot siyang kinabuhi.
Wala man ay grado. Na magkamang ra na hangtod sa hangtod. Uy, Ginoo ko. Ay sakit jud. Murag gi na. Yung nagsusulti Grabe. sa'yo ng ganun, kaliwat mo lang or kaila mo or Narapod sa mua. so silingan lang, Oh, ganyan. sakit kayo pero Pero at least pinapakita mo sa kanila ngayon na hindi talaga sakto yung sinulti nila. Kasi kada tao talaga, isig paningkamot talaga tayo kung paano natin mauusab ang ating ang dagan sa ating kinabuhi. 'Di ba? Kaya wala talagang karapatan ang sino man na magtagna, no, na magsulti na walang maabot 'yan kay Ginoo ko. Kaya nga tayo binigyan ng kamot at saka tiil para para maningkamot. maningkamot. So hindi natin alam kung ano yung dagan ng ating kinabuhi, Kinabuhi. magkaugma, biglang mauusab. Mauna. O gaya ng storya mo, 'di ba? Akala mo talaga habang buhay ka na lang talaga mangguguna doon. Yes. Pero ngayon, 'di ba may kausaban na hindi ka na nangguguna. Binubunlot mo na lang yung sagbot. So at least ngayon nangguguna ka pa rin pero may kwarta ka na. O 'di ba? Nabibili mo na yung mga kinahanglanin sa iyong panimalay at sa iyong kaugalingon. Kasi tingnan mo, your hair, your lips. O 'di ba? Ang dami mo ng sing-sing. Ay, dali, ko na ba yan ni ay mulubad man ni. Mulubad yung mahumula ng suka. Ang sunrox, mulagom. So anang, so syempre, di ba? Syempre, tayong mga vlogger, hindi talaga natin malilikayan yung may mga comments ng mga hindi natin kilala na napakasakit. Ano yung pinakasakit na comment na yung nababasahan? Mga na sila nga, kuan daw, pakitang tao lang daw kung tabang sa kuang ginikanan. Sa mukha, gini mga tao, no? Sakit ka din. Kanang kuan apoy uban mag-comment nga kanang kuan daw mag-vlog ko amo ang sudan mao daw to ipakita niya human daw na mo og kuan wala sa camera lami daw kay mig sudan. Gino. Mao Pero tinuod yung sinulti nila, hindi. dili. Kung ano yung nakikita nila, yun talaga Kay yung ug mao to amo ang sudan nga buladra okra else ana. Mao to among sudan ra jud. Kasi akala kasi nila, porket naging vlogger ka, akala nila napakalami nakikita ng kinabuhi. Oh, tinuod. Hindi nila alam na yung sweldo talaga natin, sakto-sakto lang din. Ginoo ko. Kinahanglan Gamay pa ra din kay- natin magtipid. Gamay ra kay sweldo ron oy dili na jud. Pero yung mga comment na yun manang, hindi yun nakaka-apekto na umundang ka. dili. Mas lalo kang naniningkamot. Yes, naningkamot ko kay naningkamot ko para sa ako ang pamilya dili ko kuan. Ug usay nadungog nako. Ako lang gi kuan, parapos lang nako. Kay mura gyapon sige sila hilabot sa ako di man gyapon na sila mga tagbugas. Mas ila pa man kay iduot pa ubos. Ibalong unta mo suportan lang para makatabang sila. Pero hindi mo man din talaga malilikayan yung mga tao ngayon. Jud. Iba-iba talaga yung mga utok. May iba na susuporta, meron din na ida-down ka, pero at least alam mo kung paano mo dadalhin yung mga ganong tao. Pero diba? So ngayon manang, so syempre, tungkol sa mga comment, may time talaga na gusto mo nang umundang sa pag-vlog. Naa. Mm. Usahay makaingon ko nga di na lang ko mo-open kay cellphone kay makita na ko ang comments mga masakitan sakit man ka. kaayo. Mo nang usahay. Di jud kalikan nga kanang ikaw ra isa ako ra isa magbaklay kanang mulugsong ko muhilak ko. Kay kana bitang sakit na kaayo. Kay Oo, kasi nakikitaan ko yan ganyang video. Oo, hilak. Hilak ka talaga. sakit naman jud kanang ganahan ko nga ipahungaw na ko kay muhilak ko murag ako andong Maulian ka. kuan mo kanang mukuan siya maluag-luag. So syempre, kapag hihilak ka dyan sa Facebook, may mga masusulti na naman. Nagdrama-drama na naman. Drama-drama na naman. Sus. So sa mundo talaga ng Facebook, wala ka talagang mahihimo, hindi mo talaga mapiplease yung mga tao. Ang importante, hinihimo mo talaga yung kung sino ka, pinapakita mo kung ano talaga ang totoo or sino talaga si Rex. O, di ba? So at least pinapakita mo kung gaano mo kamahal ang iyong pamilya. Kasalanan na yan ng mga tao kung hindi sila totoo. Di ba? Kahit gaano pa talaga kanindot ang hingimuin mo, may susulti talaga yan. Di ba? Sinultihan ka pa ng pakitang tao. Yes. Pero hindi ka pakitang tao. Dili eh. Tinuod talaga yung ano mo. Gonsay ako ang mga content sa akong mga video. Mao gyud na among gikaon. Dili gid nga kanang Yan talaga yung pakitang tao. kinabuhi ninyo. mao jud na among kinabuhi. Ug kung sa kanang makita nila. Pero kung gusto talaga nila na makitaan ng tinuod yung kinabuhi, palaagin mo siya sa inyo. Tingnan natin kung makakatungas ba sila doon. Daghan jud mulaag. Di ay? Kahit gaano pa kahabog. Dengging naman ako nga. Wala para ba mi CR. Tugan ko sa tinuod wala para ba mi CR ha. Den Ulaw biya ta. maulaw biya ta ipapungko-pungkoon ra to den tagaan tug bunot diha ug unsa. Para pang bunot ug kanang kuan sa mo kay kuan mangud sa mo So yung CR nyo doon sa inyo, habuti na lang nasulti mo. Ano, di ba, nasusulti mo, wala kayong CR. So, ano yung, saan kayo malilibang doon? Naay kanang sapa-sapa didto mi.
doon kayo Magdala mi og tumuko. kanang payong tabon din kanang silig para og mudulang iro. Ay sag duol. Ano doon yung mga ero. Oo. Tapos bubunalan mo para Muna na, nawasa. baka matitilaan yung lubot mo. So yung sapa, maduol lang sa inyo ha? Dool. Tapos kami dito, naliligo kami sa sapa. Nalulokdo namin. Nalulukdo ang sungo. Pero nabubungkag naman yan. Oo, wala na gikaon na siya. Halos kayo tanan doon ng mga silingan mo, walang kamera. personal CR sa inyo kayo lang. Kuan man pero magbuhat jud mi. Nana may buho. So kinakalibangan nyo na. Wala pa magpalit pa mi sa to. Bawol duro sana. Sige na. Iniduro. Inuduro. Pero at least, di ba? May kausaban na. Oo. Ano na kayo, lalaag na kami doon ha kapag Sige, mahuhuman na. oo. Mahuhuman na yung CR mo. Igo po managko to among manok nga daghang kaayo. Wow, marami kayong manok doon. Daghan. Hala, oy, ginoo ko. Isa yun sa ipapakaon mo sa amin. Sige. Basta malag mo dito. Welcome. Ug say malag sa mga welcome pero O at least makita namin yung pamilya mo, no? mm, Next time baka pwede yung mama mo, ubanin mo dito, ganyan, ganyan. puhon. So ano yung plano mo ngayon sa iyong kinabuhi? Ko lami maglaki man uy. Maglaki ka? Ginawa ko tarong, oy. Kasi mama gusto man siya apo niya dili man ko. What if si Ricky, siya ang maglaki? Namurag di niya kaya. Pero ikaw, kaya mo maging lalaki. Nagtry kog maglaki ko. Nga makakita kog kanang gwapo hala oy. Mausab na po. Mausap hanap man jud ko oy. Kung hindi talaga natin kaya yung itago, oy. Kung bayo talaga tayo. Pero kung gusto mo magkaanak, itry mo din. Try. Gusto mo magkaanak? Gusto mo gud mag-apo niya ako. Gusto pug ko maunta makakita sa kong liwat. Oy, gwapo bag di ba? Kung saan man ni nato. Na oy. Nga, imbes sa babae ta maibog, sa iyang kuya man ta magkagusto. Di ba? Pero nakasulay ka na, syempre no, aagi talaga tayo sa mga ganito. So, syempre, nakasulay ka na may nagka-jowa. Wala. Wala pa ka kauyab. Wala. Wala ka nakauyab kasi hindi mo gusto or wala ka nakauyab kasi wala pang lumapit. Na may daghan. Wow! Sosyalan! Ganda! So maraming nagpaparamdam. Daghan man then akong kukuanan man gud kay kanang sweet kaayo permiro. Sweet kaayo ana musta ka una ka sa kuan man nga. Dayon, nangangayo na yun. Ngayo man nga sapatos lang daw ug dili load unsa badiha ang gipangayo. Pero nakahatag ka. Wala, di na ako mag-reply. Then, Kasi nararamdaman mo na parang, iba man ang tuyo nito eh. Parang kwarta ko man ang tuyo nito. mo na. Lalo na talaga na kanang nailhan ka na talaga sa Facebook. Di ba napakadaghang magpapapansin. Na daw mulaag sa amo. Pero at least hindi ka nagpapadala talaga. Wala. Kay anak ko nga, ang akong ihatag sa ila, ako na lang ihatag sa akong pamilya. Uy, ipalit na lang ako unsay mga Mas mabuti kinahanglanon. nang walang uyab kaysa nagpapailan. Wala ko'y uyab, manang basig na willing diha. Ay, ginoo ko. Uy, mga buwang-buwang, kung gusto nyo talaga magkaroon ng napakagandang jowa, ha? Ako na yun. Di, uy, maning kamot. Ako, uy. So, ngayon, ano yung status ng ano mo? Ng kasing-kasing mo? May naiibgan ka? No, ako naibgan sa una, naminyo naman ron. Pero karon wala nang bago. Wala na bago. Hindi ka na magla-love life. Feel ako kay namumutbot siya. Gusto ko magka-love life. Kay para matry na ako nga, anong marabitang na, na yung kaon diha, marag na mag-alaga, ana, Maramdaman yung mga ganun na. Pero nakuan magugo nga, ala, basig sa permiro lang maayo niya sa tudain pareha sa amo ang silingan ng lupa ng kalderong uban. Naginampakay na. Naginampakay na, madungog pa namong uban. Pero kung gustuhin mo, kung meron talagang mangunguyab sa'yo, susugtin mo. Yes. Ginawa ka. Kung gusto nyo ha, i-message nyo na si Manang, hindi kayo magmamahay. Pero at least may kauban ka na magama ng iyong kasilyas. Sa inyong balay ngayon, meron na kayong kuryente Solar ra gyud among gamit. until now. Okay. Layo kay mi sa patag manggod niya og ang poste layo pug kay sa amo. So ang amo ang gamit solar gyud Paano siya. naman yung tubig na iniinom ninyo? Tubod siya, nindot siya, tubod. Malami siya. din. O kanang Doon na kayo bugnaw naaanan kayo. talagang uminom. Sa una pa hantod karon. War gyapon, dili jud siya di siya mahubas bisag ting-init pila ka bulan or magkuan. Mo lang mo actually na siya kanang mo gamay pero di gid siya mahubas. Malimpyo man pud siya. Oh, malimpyo talaga yung tubod. Yan ba yung naiinom natin sa Bugnaw una? kaayo siya.
Munang di kay ko maligo dito sa mga kay tugnaw kaayo. Uy, sa mukha. Tugnaw kaayo. Kaya hindi masyado uso ang pagligo doon. Wala ligo-ligo dito, di may basag ulan. Kasi wala man din sisimot sa inyo doon kasi kayo lang man, di ba? Oo, kay wala mi simutay dito kay pareha magbaho tanan. Hindi nyo na nababalaan kung sino yung naninimaho. Oo, sino Kasi na- kadausa sa oo. inyo, yun na yung baho. Oo, mo na baho. So Manang, kung tagaan ka talaga ng chance no na makastorya mo ba yung dating Manang, yung 5 years old na si Manang Rex, ano yung masusulti mo? Hi, Dodong Rex. So, laban. Manang, sa una, bata pa ko. Sino ko eh. Wala ko'y purol sa una eh. Okay, Purol. Puro ako'y brief. Kaya di mag-uso brief po dito. Uy, sa mga bukid. Pero ngayon si Pero Dodong nga- Rex, Anay, saya na. Wala nang Purol, may saya na. So ano yung masusulti mo sa kanya? Magpapasalamat ka? sa Ginoo. Siya ang pag-guide na ako ang pamilya, sa akong mga solid supporters. Grabe. Kay dili gid ako ni maabot og dili tungod sa ako ang mga solid supporters. Sa ni Lord, ako ang pamilya nga nag-support sa ako. Yes. Munang thank you ninyong tanan. Grabe. Dako kay kong pasalamat ninyo. Yes, maraming salamat Manang. Yes, so Manang, thank you so much sa imong pagbibisita talaga dito ha, Ginoo ko. So ang mga buwang-buwang, maraming salamat sa iyong pagsuporta sa aming programa, The Buwang-Buwang Talk Show. Ginoo ko, sana hindi talaga kayo hahawa at hindi kayo mapupulaan sa pagsusuporta ninyo sa amin. Once again mga buwang-buwang, Manang Rex. Yes, kung gusto nyo talagang mag-follow, kung gusto nyo talagang ma-update sa kinabuhi ni Manang, yung mag-follow lang kayo, Ortiz Dumaid Rex. At syempre, paki-follow na din ating Buwang Buwang Talk Show. Magandang gabi and thank you so much.